guys! Welcome to my new channel and please subscribe my new channel kasi bagong bago lang ako guys. Hindi pa na one month I think. So, ngayon guys, uh, ikukwento ko sa inyo ang part 3 ng love story namin kung paano kami nagkakilala ng asawa kong Pakistani. So, ngayon guys, ito na. No, may dalawa na nga kaming anak, si Hania sa blessing ko guys. Alhamdulillah, nahi, an, unexpected na nabuntis ako, na nasundan agad. So, ngayon guys, um, na kami ng Pinas. Hindi kami nakauwi kasi kailangan si Suhail pala uuwi sa Pakistan. Dapat, dala niya kami. Kasi hindi siya makaka-uwi, kung nasa uh, pa kaming dalawa ng anak ko. Oh, so, kailangan kasi makauwi na siya kasi yung visa niya is mai-expire na. So, ang ginawa niya, uh, that time kasi yung company niya, hindi rin nila alam na dalawa yung asawa ni Suhail. Kasi yung, pa, ang alam lang nila, yung, ano, yung Pakistani ang asawa niya. So, hindi nila ko alam kahit ako yung una. So, ganito. Nung nasa, uh, ano, si Suhail, nasa airport nga siya, hindi siya nakaalis kasi nasa system yung anak ko na hindi daw siya pwedeng umuwi ng Pakistan. Kung si Kabib ay eh, nasa Cheda pa, or uh, dapat, mauuna daw siya umuwi ng Pilipinas, or otherwise dadalhin niya sa Pakistanis So, syempre, hindi ako papayag na dadalhin niya yung anak ko. So, ang ginawa niya, uh, ano po, an guys, yung papasamahin na lang kami sa Pakistan. So, ayun guys, yung pasamahin na kami sa Pakistan, kailangan, syempre, may visa kami, included sa pangalan niya, It's kasi family. So, visiting family, ganun. So, uh, tinawag, online ang yun guys, napunta kami sa embassy, sa embassy nila, imbasi ng Pakistan. So sabi ng Paki, sabi ng mudir doon, hindi kami mabibigyan ng visa kung hindi kami may include sa ID niya sa Pakistan kasi daw ang naka-include lang doon ay eh, yung asawa niyang Pakistani at saka yung anak niyang uh, si Hamna, yung anak nila. So, ngayon, hindi kami mabibigyan daw ng visa kung hindi kami may include doon. So, ang ginawa niya, kinancel yun guys at in-include ako at in-include yung anak ko, si Kabib. So, parang ako yung naging pangalawang asawa doon sa card niya. Pero it's okay yung guys kasi sa marriage contract lang naman naming dalawa is syempre ako rin talaga yung una kasi 2013 mi kinasal kami, may 2013 mi 16. So, yung Pakistani kinasal matagal pa kay 2019. So ngayon, uh, pauwi na kami sa pupunta, uh, na, binigyan na kami ng ano, binigyan kami ng visa pero bago 'yon, sabi sa akin ng nagatrabaho sa embassy, bakit ko daw naisi uh, naisipan pumunta ngayon sa Pakistan sa tagal naming mag-asawa kasi almost 8 years or 9 years before ako pupunta sa Pakistan so ngayon sabi ko that time kasi hindi ako punti so takot ako pero ngayon sabi ko na may anak ako I will try to go to the country of my husband kasi gusto ko rin makita diba so ngayon nabigyan kami na accept uh, two, 2 two, two days lang guys nabigyan na kami so ngayon ayun na nga na, nasa travel na nasa Pakistan na kami so yung hotel namin guys uh, malapit lang talaga sa bahay nila kasi ano Uh, five minutes, so 5 minutes yung gap ng bahay nila at saka bahay uh, yung hotel ko ang problema lang guys yung nanay niya, hindi nila alam na nasa Pakistani ako at so, that time kasi nung 2013 alam na nila na asawa ako pero uh, sabi ng nanay niya hiwalayan daw ako kasi ang sa kanila, ang culture daw nila dapat Pakistani nang ikakasal sa kanila cousin or second cousin at least Pakistani, hindi daw yung other nationality So, ngayon, guys, hanggang si tinago ako ng asawa ko, siguro yung nanay niya, akala niya, nakadibos na kami, na hindi niya, wala siyang kaalam-alam. Pero, ang alam ko lang, guys, yung kapatid niyang dalawa, ay finafollow ako sa Facebook. Kasi, yung asawa ko, hindi rin naman niya ako pinapa-upload ng ganito. Private din siya, guys. Eh. So, ngayon, nung nasa, nandoon na kami, Uh, pag ako sa kaibigan ko sila Mariam at saka si Rahma hi Mariam, hi Rahma So, di dinadaan ko itong asawa ko sa bahay nila. Nakikita ko yung bahay nila, nakikita ko yung nakatira yung asawa niya doon, pati yung mga magulang niya. So, masakit din sa part ko, guys, na yung hanggang tingin lang ako, kasi nakatago lang ako, yung naka keep secret lang ako, masakit para sa akin yun. Pero naiintindihan ko naman yung asawa ko.